Hi guys, good morning. So for today's video, try natin product photoshoot. Kasi may dumating akong bagong product from Squad Cosmetics, which is the Happy Pot. Bago lang nila yun guys na product. So it's a multi-pot, it's a multi-pot, yes. Lipstick, pwede siya sa lips, pwede sa cheeks, and then sa eyelids. So yun. And di ko pa siya nabuksan ko lang siya. Di ko pa siya na-try, pero ayun, tatry natin mag-product photoshoot gamit yung bagong phone, yes, ng Oppo. This is the Oppo Reno 4. So, meron akong review niyan, guys, doon sa aking YouTube channel, dito. So, itatry natin siya sa product photoshoot kung maganda ba siya talaga sa mga ganyong kineme. Kasi minsan pag vlogger ka, influencer, may mga darating na products and kailangan mo siyang bigyan or pagkukulan ng panahon para sa mga product shoots, like yan, yung mga thumbnail, ganon, kung saan, ganon, mga swatches, mga ganon ba. So, kailangan natin ng magandang cellphone. So, pasok ba sa banga itong Reno 4 natin ng Oppo? So, better watch out, guys. So, ayan, guys. Ito yung para magiging setup natin. So, ayan, nandito ako sa kwarto ko lang ngayon, /studio. So, ayan yung ating bagong, parang setup. So, kumot-kumot lang siya, guys. And, mag-ayos na ako ng mga props na pwede natin gamitin for the photo shoot. So guys, yan, mag-start na tayo mag-photoshoot something. Yan, ang gagamitin natin is yung Oppo Reno 4. So, lumabas ako para yung natural light lang is magkaroon tayo. Dahil di ako sanay magtimpla ng ring light. So guys, yung camera ni Oppo is meron na siyang mga built-in preset or preset pa tawag dun, or mga filters na talagang mapapakinabangan nyo guys. So, papakita ko sa inyo yung sample nung mga filters niya guys. So, meron dito ang option OP1 or option 1 hanggang 7, and then meron na siyang, and the rest is yung portrait color retention. Yung portrait color retention is kung ano yung nasa yung pinaka front or subject, yun lang yung may kulay, and the rest, the background is monochrome or black and white. And then next is the night flare portrait. So ito yung mga maliwanag yung background, then puro ilaw. Tapos gusto mo maging parang bokeh effect, magiging flare yung tawag. Flare kasi tawag doon guys. Yung may mga shining something.
So, ayan. Yan yung setup natin. Oh. Simple lang yan, guys. Pero, ilalagay ko yung sample na picture na makukuha ko. Ganyan yung magiging setup ng aking shade by shade photography. Yan. Per shade yung gagawin natin. So, yan guys, yung magiging setup natin. Ito talaga ako sanay mag-photoshoot ng mga ganito. Pero, yan, try lang natin. Like that. Something, ganyan. So, yan. So, gamit ko pa rin tong yung Oppo Reno 4. And tapos na ako mag-shoot, and then trinay ko din yung slow motion nung ating Oppo Reno 4. So, yan. So, meron ako mga best shot, mga slow motion shot. So, yan.
thank you for watching. This is Vivi Star. So, bye-bye!